Hindi ho kaya may nag-utos na ipapatay si Papa? Beneficiary rin kasi ni Mr. Wong yung gabig sabihin. Isa lang motibo ni Amanda. Ang makuha agad ang mana. Mas tinitingnan mo ba na si Miss Lucy Wong ang nag-utos kesa kay Amanda at Gab? May importanteng habiling po kasi si Sir Adam para sa kumpanya. Lalong-lalo na ho para sa inyo. Paano natin ito mapapatunayan na totoo nga ang sinasabi mo? Umahanap natin yung laptop ni Sir Manny. Nandun pa yung email. Nakapasok na raw si Ma'am Gia sa building at tumiretso dun sa opisina ni Sir Manny. Gia, andito pa yung email. Pakisave na lang dito. At isend to all mo na rin. Tapos niyang maliligayang araw ng dalawang mag-inang impactang yan. Di pa tapos yan. Sisimula pa lang ang mas malalang sitwasyon. Bakit niyo pinipigilan ng investigasyon? Dahil marami kayong tinatago at pinagtatakpan. May tinatago ka ba? Pinagdududahan mo na? Baka kasi kung meron kang gawin na hindi makakabuti sa'yo, you can be very impulsive and emotional. Anak, bukas magbabago na ang buhay mo. Mabigat ang iniwang responsibilidad sa'yo ni Adam. Pero anak kita, naniniwala ako sa'yo. Alam mo kung ano nakikita ko? Isang taong na handang gawin ang lahat para sa mga taong naniniwala sa kanya at sa mga taong mahal niya. Isang tao na mataas ang pangarap, pero hindi mananapak ng kahit na sino. Maabot lang yun. Isang tao na pinagmamalaki ni Adam. Dahil pareho kayo, anak. Makatao, masipag, at mabuti. Anak, alam kong hindi mo to gusto. Pero napakalaki ng magagawa mo para sa kumpanyang yon. Gia, gising ka pa? Oo. Kakatapos lang kasi namin mag-usap ni Michael. Nakausap ko rin siya kanina sa office. Ang saya-saya niya sa Singapore. Ang kulit niya nga magkwento eh. Sabi niya, ang dami daw nilang pinuntahan ni Tita Helen. Miss na miss ko na nga si Michael eh. Pero syempre, kailangan magtiis. Ang dami pang kailangan asikasuhin dito. David, maraming salamat sa lahat ng tulong at abala mo para sa amin ni Mama, ha? Sobra-sobra yung ginagawa mo para sa amin. Aba, ilang beses mo na inuulit yan, okay nga lang. Malapit na rin kaming makaipon. Malapit na kaming lumipat ng tirahan. Kind of expected that. Kalungkot naman. Pero okay lang yan. Yeah, I'm proud of you. I'm proud ako sa mga nagawa mo at sa mga gagawa mo pa. Ako ba, Gia? Cold feet lang yan. Malaki ang tiwala ng papa mo na ikaw ang mamumuno ng Dragon Empire. Alam naman ng lahat na para kay Dana yun. Pinag-aralan niya, pinaghirapan niya, pinagbuti niya. Marami na rin siyang sinakripisyo para sa kumpanya. Yeah. Ito yung marriage namin. Diba? Kaya kahit ano pang sabihin natin, masakit talaga yun para sa kanya. Honestly, kahit ako, ayoko rin tumanggap na isang bagay na alam ko namang hindi ko deserve. May pinapabigay si Dana sa'yo. Ano to? Ano? Ibig sabihin, inaamin niya na siya nga ang nagpahak ng RG&E? Parang gano'n na nga. Ano? Sa tingin niya, dahil sa pagbayad niya, hindi na niya pagbabayaran ng kasalanan ginawa niya?
Natatapalan niya ng pera ang ginawa niya? Gia, you do what is right para sa RJNE. Alam kong marami kang iniisip, so let me handle this. Okay, para sa'yo yan. That's meant for you. Bro, what do you expect? Forever titira sa Tita Kaya Gia sa bahay mo? Alam ko namang hindi nila gagawin yun. Maprinsipyo yung mag-ina. It's just na maninibago ako pag umalis na sila. Tsaka nga pala, ready na yung payment ni Gia para dun sa project na tinulungan niya tayo last time. Sige, pakideposit na lang. Nahihiya kasi ako mag-abot sa kanya ng bayad eh. Ito rin, pakisabay na. Ano to, bro? Bro, ang daming zeros. Yeah. Saan to galing? Para saan? Para sa ninakaw sa RGNE. Para makabangon yung kumpanya nila. Good morning, President Gia. Masaya kami para sa'yo, ate. Kung kailangan mo ng suporta or kahit anong tulong, andito lang kami. We got your back, Gia. Pumunta talaga kayo dito para sabihin yan. Salamat sa pag-aabala, ha. Sige, mauna na ako. Oh, by the way, baka pwede mong i-lift yung ban sa amin sa building? Kasi we're still banned eh. Unang araw ko pa lang, hindi pa nga ako nakakapasok eh. Gusto ko lang din siguraduhin sa inyo na hindi pagiging presidente ang pakay ko dito. But you will be. So claim it, girl. Sige, mauna na ako. Good morning, President Pong. Good morning. Napakasupladita niya, ha? First day pa lang yan. Naku, laki na ng ulo. Halika na. Maraming salamat sa pag-aabala ninyo. Salamat. Papa? Papa? Sandali! Sandali! Papa? Papa? Ano nangyari? Ano nangyari? Sawakan! Ano nangyari? Anong ginawa niyo kay Papa? Ang nanay mo! Papa! Papa! Ma'am Gia? Yes. May board meeting po kayo in 15 minutes sa conference room 8. Sige, may dadaanan lang ako. Susunod ako. Sige po. Salamat. Hello, Ma. Oo, nandito na ako. Wala namang gulo so far. Mabuti naman kung ganon. Eh, sina Lucy? Hindi ka ba sinalubong ng bomba? Hindi ko pa sila nakikita eh. Pero in 15 minutes may meeting kami sa boardroom. Doon ko pa lang sila makikita. Dadaanan muna ako dito sa opisina ni Papa. May dala akong bulaklak. Hihingi na rin ako ng gabay kung paano niya ako matutulungan sa investigasyon. Hindi ka papabayaan ng papa mo, Gia. Sigurado ako doon. Sige, Ma. What are you doing here? Hmm? Wow. What a devoted daughter. Ano ba to, Gia? Is this one of your publicity stunts, like what you did before? Kunwari ka pang hindi interesado, pero lumalabas pa rin talaga ang pagka-opportunista mo. Or maybe you're looking for some kind of a divine intervention, which I think you need badly.
Alam mo, swerte ka nga. Nagkulang ka naman ng abilidad. You think you're gonna be sitting in this chair, huh? Dream on, Gia. That will never happen. Oh, bakit parang wala kang naririnig? Kinakausap kita, ha? Wow. Ang yabang, ha? Who do you think you are? At sino ka para pagmataasan ako? You think you're better than me? First day mo pa lang dito sa Dragon Empire, wala ka pang nagagawa sa kumpanyang ito. Ako naman gustong mahiya ng apog mo. Wala ka na ba talaga nire-respeto, Dina? Pati dito sa opisina ni Papa? Kung saan siya namatay? Gusto mo mag-away pa rin tayo? Wag na wag mo ako sasagarin. Hindi porket nakapagbayad ka na sa atraso mo sa RJNE. Tapos na tayo. Ibang usapan yun. Dahil wala ako ni katiting na utang na loob sa'yo. Hello? Ma'am Gia, hanap na po kayo ng board. Hello, Ma. Where are you? Mag-uumpisa ng meeting. Ano na? Sige na. Oh, hi, Gia. Please take a seat. We're just waiting for Dana. I didn't approve that. Yung 270 million pesos. I saw an error somewhere. Do not honor that check. So sorry. Okay. Tapusin na natin ito. Ano ba ang final decision ng majority tungkol sa appointment na ginawa ng asawa ko? Alam ninyo kung anong stand ko sa bagay na ito. Sa ngayon, ang presidente ay si Dana. So, do you really expect us na bababa na lang ng ganun-ganun para kay Gia na bastardang anak sa labas ni Adam mo? We should honor Adam's decision, Lucy. Lalo na nakatutok ang atensyon ng media. Sobra-sobra na ang masasamang balita tungkol sa kumpanya. We cannot afford another issue. Kailangan din nating i-hold accountable ang humarang sa appointment. Kung sino man ang nagpabura ng email ni Adam should pay the price. Then go ahead. Para madagdagan yung negative issues tungkol dito sa Dragon Empire Builders. Bring it on. Let me remind you na ginawa ni Adam to without consulting us. Hindi man lang ba kayo na-offend, na na-bypass kayo? Alam ni Adam ang ginagawa niya, Lucy. Mula umpisa, lahat ng aksyon niya ay para sa kabutihan ng kumpanya. Pero dito hindi. Nagkamali siya dito. You know what? I have a suggestion. Why don't we just buy out your shares? By law, at bilang ulilang legal wife ni Adam, I am now one of the major shareholders of the company. So, may say ako kung sino ang dapat i-appoint. Hindi natin kailangan mag-away-away dito. Gaya nga ng sabi ni Papa, malas ito sa negosyo. Mabigat. Nagpunta ako dito para sa bili ng Papa. Hindi para hatakin kayo pababa sa trono ninyo at pumalit ako. So, anong ginagawa mo dito? May gusto akong ipatupad bilang appointed CEO and President ng Dragon Empire Builders. Ipatupad? Kung ano man yan.
Walang matutupad. Mahal na mahal ni Papa ang kumpanyang ito. Kaya hindi maaari na mapunta ito sa ibang tao. Pinaghirapan niya to buong buhay niya. Kaya hindi maaari na ibenta ang Dragon Empire Builders. Sentimental ka pala. Feeling kasali sa nagpundar dito. 3 lang naman ang gusto ko. Una, sige, mananatili kayo sa pwesto ninyo, kayo ang magpapatakbo ng kumpanya, kayo pa ang kikita. Hindi ako maikialam. Basta't para sa ikabubuti ng kumpanya ang gagawin ninyo. Pangalawa, lahat ng tauhan ni Papa ay mananatili sa kumpanyang ito at walang aalis. Pangatlo at huli, malaya ako makakalabas at makakapasok sa kumpanyang ito. Para makailan? See? Para ipagpatuloy ang pag-iimbestiga sa nangyari kay Papa. Gia, pinaglololoko mo ba kami? Hindi ako mangluloko. Huwag mong iisipin na lahat ng tao ang interes ay pera at kapangyarihan katulad ninyo. Kasi marami pa rin na tanga at bobo. Mrs. Wong, Your deal is fair enough. Sige, starting today, I am appointing you as Detective Crime Investigator Gia Wong! Hey, Pat. Ano nangyari? Na-deposit mo ba yung cheque sa account ni Gia? Void and cancel daw yung cheque, sabi sa bangko kanina. Umaga pa lang tumawag na yung account holder para ma-cancel yung transaction. Mula talagang isang salita yung si Dana. Anong sasabihin natin kay Gia? Sige, ako na bahala magsabi sa kanya mamaya. sigurado ka ba na ito ang gusto mo? Yes, sir. Baka naman natatakot ka lang. Susuportahan ka namin should you decide to accept the appointment na kay Adam Wong ang aming loyalty. That's true. We believe na inappoint ka ni Adam sa posisyon para sa kabutihan ng kumpanya. Ito po talaga yung desisyon ko. Wala naman po kayong dapat ikatakot at ikabahala. Dahil sa loob po ng maraming taon, sila naman po yung nagpalago ng Dragon Empire. Kaya safe na safe po ang investment ninyo. You're settled then. Back to business na tayo. But, Gia, let me just say this. Ang bihira ka. Anak ka nga ni Adam Wong. Fair and just. At makatao. Magsabi ka lang kung anong maitutulong namin. We are here in finding justice for Adam Wong. Salamat. Pinapatawag niyo daw po ako, Ma'am Dana. Yes, I want you to go to the security office and check all the CCTV footages today. Isa-isahin mo lahat ng empleyado. Lahat na nag-welcome kay Gia. Para saan po, ma'am? Identify them all and fire them. Ma'am? I said fire them all. Tanggalan ng trabaho lahat ng supporters ni Gia. Hayaan silang magutom. Copy po, ma'am. Good. Ma'am Gia! Naku, Ma'am Gia! Magagaling lang po namin sa HR. Nasisante kami lahat. Ha? Bakit? Eh, maski po ang HR, hindi mapaliwanag sa amin. Pero Ma'am Gia, dahil nagalit daw sa amin si Ma'am Dana, dahil ang suporta namin nasa inyo. Sandali, kakausapin ko siya. Yes? Anong pagpupulong ito? Nagkaroon na tayo ng kasunduan. Wala ka talagang isang salita. Well, okay. Sinabi mo na yung terms mo, maaring ang board nag-agree sa'yo, pero ako hindi. Sa tingin mo, susunod lang ako sa'yo ng ganun-ganun? Pwede ba, Gia? Huwag kang ilusyonada.
Susunod ka sa terms ko dahil yun ang nakakabuti para sa lahat. Lalong-lalo na sa mga empleyado. Bawiin mo ang pagsasanti sa kanila. Kung hindi... Kung hindi ano? Huwag kang feeling, ah. You don't call the shots here. Bawiin mo ang pagsisante. Kung hindi, i-demote kita. Sabi mo? Narinig mo ang sinabi ko kaya hindi ko na to uulitin pa. Tandaan mo, Dana, isang pirma ko lang. Madedemote ka na sa posisyon mo. What? You think it's funny? Ha? Ha? Sige, tumawa pa kayo. Tawa! Goodness, it's people. Pasensya na kayo, ha? Salamat po, Ma'am Gia. Salamat, ma'am. Sige, balik na kayo sa trabaho niyo. Sige, balik na. Balik na kayo. Magpapa-emergency meeting ako sa lahat ng board members bukas. Ikaw nang bahala magsabi sa kanila. Kapag makarating to sa kinauukulan, sigurado ako kumpanya ang mananagot. Sige po, ma'am. Salamat. Anak. Oh, ma, anong ginagawa niyo mo dito? Akala ko kasi uumagahin ka. Dinalang kita ng pagkain. Salamat, ma. Pasensya na kayo, ha? Inaasikaso ko lang yung gulong ginawa ni Dana. Kakatapos ko nga lang makipag-usap sa isang board member. Anong sabi? Nasa posisyon pa rin daw si Dana na magtanggal ng mga empleyado. Diyos ko naman to si Dana. Pati mga walang kamalay-malay na empleyado dinadamay. Hindi na ako magtataka, ma. Pero hindi pwedeng hayaan ko siya sa gusto niya mangyari. Kailangan ko siyang pigilan na mag-lay off ng mga empleyado. Anak, hindi kaya harangin ka na naman ni Dana. Malamang magkampihan yun, tsaka si Lucy. Magkampihan sila kung gusto nila. Hindi nila ako matitinag. May kakayahan akong protektahan ng kumpanyang to at ang mga taong nagtatrabaho dito. Ako ang President and CEO ng Dragon Empire. Basta mag-iingat ka, anak, ha? Hindi ako natatakot sa kanila. Magtulungan sila kung gusto nila. Nasa tama ako at batas ang kakampi ko. Eeny, miny, mo. Panahon na para magsalita ako. Sino ang nagsasabi ng totoo? May sabwatan dito para idiin kami. Mapapatunayan na I'm innocent. Nakita ko si Lucy, nagmamadali. Ang sabi niya may tumakas pero hindi ko nakita. Hindi niya magagawa kay Papa. I'm sure of that. The truth will always prevail. Bintangan at pasahan. Si Gab ang murderer. Anong gagawin mo? Huwag kang kumonekta kina Amanda at kay Gab. Hindi ako papayag na makulong ka. Alam ko kung sinong pumatay kay Adam mo. Yung mga babae mo, sila ang pumatay sa'yo. Kitang-kita ko. Pero isa lang ang totoong may kasalanan. You get what you deserve. All I did was to love your father. Tumakas na tayo. Ano pa ba iniintay natin? Wala kang kasalanan. May iba kasi akong kutob kay Gab na eh. Pero kinakabahan siya, parang guilty. Paano niyo malalaman yung bahay? Nakita ko kasi sa HR yung records mo. Pinapa-background check mo ba ako? Love Thy Woman, the last woman standing.